Para sa mga katanungan na nagmula sa ating Facebook page, galing po kay Gino De Ramos. Why is there a need for more volunteers? Is DOH planning to hire more people? Nangangailangan po tayo ng mga volunteers sa ngayon para po matulungan ang ating mga kasalukuyang personnel sa pagpapatupad ng ating gawain laban sa COVID-19 tulad ng contact tracing, tulad po ng pagtatalaga natin ng mga referral hospitals. Kailangan po natin ng mga volunteer, ng mga doktor, ng mga nurse, ng mga medic, respiratory therapist at iba pang mga propesyon na ukol sa kalusugan para po tumao dito sa ating referral hospitals dahil alam naman po natin na hindi kakayanin ng kadre o ng mga staff ng Philippine General Hospital, Lung Center at Jose N. Rodriguez ang tuloy-tuloy na pag-aalaga sa ating mga may sakit dito sa mga ospital na to. Nangihingi rin po kami ng volunteers sa mga gagawin naming community quarantine facilities. Katulad ng sinabi ko kanina, ang Quezon Institute ay pangungunahan, ito ang kauna-unahan natin magiging community quarantine facility. Hihingi po tayo ng tulong din para magkaroon ng mga taong mangangalaga sa mga may sakit na dadalhin po natin dito sa lugar na ito. Ang pag-hire po ng mga kawani ay nangangailangan ng karampatang panahon. Kaya nga po, volunteers muna po ang hinihingi natin. Meron ho tayong ibibigay sa kanila na incentive kung saan bibigyan po natin sila ng allowance sa isang araw. At ang kagandahan po nung nag-announce po ng Republic Act, ang ating presidente kagabi, kasama po ang ating mga kawani at mga volunteers dito po sa mga insentibo na ibibigay ng batas na ito. Galing po kay Kat de la Cruz, paano po yung mga pregnant nanay na hindi po makapagpa-check up, lalo na po yung may high-risk pregnancy gaya ko, hindi na makapagpa-follow up, check up dahil may quarantine ang lab tests. Lagi po namin pinapaalala sa lahat, patuloy po dapat ang serbisyong pangkalusugan at mga programang pangkalusugan. So dapat po patuloy ang programa para sa mga buntis. Kung hindi po pwedeng ipagpaliban ang inyong pagpapacheck up at talagang kailangan, maari po kayong pumunta sa ating mga health facilities. May mga laboratorio din po tayo sa ating mga ospital ng pamahalaan. Nakikiusap po ako sa local government units, sa ating mga Philippine National Police, sa ating pong AFP, kung sakasakali pong dadaan ang ating mga kababayan na kailangan kumuha ng serbisyong pangkalusugan para sa kanilang sarili, para sa kanilang anak, o di kaya para sa kanilang mga kamag-anak, maari lamang pong padaanin po natin sila para sila po ay maka-access ng mga serbisyo. From Nicole, we've been hearing about donations coming in. How about those procured using DOH budget? Do we have updates on the procurement of equipments and medical supplies? Can we expedite procurement with the Bayanihan Act? Sa ngayon po ay on process po ang ating mga procurement ng ating mga equipments at medical supplies gamit po ang budget ng DOH. Opo, dahil po dito sa ating Bayanihan Act, makakatulong po ito para mapabilis po natin ang procurement dito po sa ating gobyerno. Para naman po sa mga katanungan mula sa ating media partners, galing po kay Sheila Crisostomo from Philippine Star, many frontline workers, especially in private hospitals, are complaining that they are on duty for 12 hours or longer, but they do not receive overtime pay. Many also do not get hazard pay, and when they go on quarantine, this is charged against their vacation leave or sick leave. What are the policies on this? Hinihikayat po ng Kagawaran ng Kalusugan ang mga pribadong ospital na bigyan ng tamang proteksyon at kompensasyon ang kanilang mga healthcare workers na naaayon sa COVID-19 Special Risk Allowance. Limitahan din natin ang oras ng kanilang pagpasok sa 6 to 8 hours upang mabigyan po sila ng sapat na pahinga at maiwasan din ang posibilidad na bumaba ang kanilang resistensya at mahawa. At sumunod sa naaayon sa batas sa occupational safety and health standards para sa ikabubuti ng ating mga hospital at healthcare workers. Hinihikayat din po natin ang ating mga local government units na malalapit po sa ating mga hospital facilities kung kayo po naman ay makakapagbigay suporta para makapagbigay po ng kahit na anong klaseng accommodation para sa ating mga healthcare workers nang sa gayon, hindi na po nila kailangan umuwi pa, lalong-lalo na kung malayo po ang kanilang tirahan. Sa ganitong paraan po, sila po ay makakapagpahinga ng mas maayos at maiiwasan din po kung sakasakali ang
mahawa ang kanilang pamilya kung sila po ay na-expose sa isang pasyente. Galing kay Caroline Bongkin ng CNN, what are the ideal requirements for an isolation facility for persons under monitoring or patients under investigation? Okay lang po ba na outdoor or nasa tent areas like what some LGUs had been planning to do? If yes, ano po dapat ang meron sa facility to ensure the well-being of our patients and ano-ano ang protocol para ma-ensure na naka-isolate sila and makapag-observe ng social distancing habang nasa makeshift ang quarantine facility? Ang isang isolation unit po ay kailangang closed door na may tamang ventilasyon. Maari pong isang permanente o temporary structured tulad ng gymnasium, simbahan, hotel o iba pang establishment. Ang iba po gumagamit po ng tents katulad po sa ibang local government units. At tayo rin po nag-iisip sa mga malawakang grounds katulad po ng ating grounds sa Quezon Institute. Tayo po ay nakikipag-partner ngayon sa iba't ibang ahensya, pati po sa Philippine Red Cross, kung magiging posible ang pagtatayo ng tents na sarado at parang meron pong environment like a hospital para po maisagawa natin ito at marami po ang mailagak natin sa mga ganitong lugar. Dapat po ang bawat kwarto ay may sariling palikuran. Kung sakasakali po tayong gagawa ng ating mga makeshift na tents o di kaya ay mga kwarto na pansamantalang gagamitin for quarantine, siguraduhin lang po na meron tayong sariling parikuran. Lalong-lalo na po kung ina-isolate lang natin ay isang pasyente dahil madedefeat po ang purpose natin ng pagka-quarantine kung sama-sama rin silang magsasama-sama sa isang palikuran. Ngayon, kung ang quarantine facility naman natin ay magkakasama na po ang mga mild symptoms o walang simptomas na positibong pasyente, maaari na po silang pagsamasamahin sa isang lugar o isang kwarto. Dapat din po alalahanin natin na ipapatupad dapat ang infection prevention and control protocols dito po sa mga quarantine facilities. At lagi natin pong tandaan, kung ang gagawin po nating quarantine facility ay sa isang lugar lamang at walang mga separate rooms, kailangan po meron pong 1.5 metro ang layo ng isang kama sa susunod na kama. At kung kailangan ng partition, ay lagyan po natin ng partition. Galing po kay Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, how are we preparing the 3 referral facilities for the possibility of a surge in patients? At least 5 hospitals already said they are at capacity. What are DOH's contingency measures should the 3 referral facilities also reach the capacity? Ang ginagawa po natin dito ay pag tinayo na po natin o isinatupad na po natin na meron na po tayo mga referral hospitals, ang ating pong mga ibang ospital ay hindi na kailangang tumanggap pa ng mga COVID-19 patients. Sila po ay, ang kanilang role ay mag-triage. Ibig sabihin, hindi naman po maiiwasan na pupunta pa rin sa kanila ang mga pasyente may mga ganitong simptomas. Ito po ay itra-triage nila, i-assess kung ang mga pasyenteng pumunta sa kanila ay severe, may severe po na mga simptomas o di kaya kasama sa mga vulnerable population, ito po ay ire-refer natin sa mga COVID referral hospitals natin. Kung ang mga pasyente naman po ay walang simptomas o di kaya may mild symptoms, ito naman po ay pauuwiin para mag-home quarantine. At kung mag-umpisa na po ang community quarantine facilities natin, maaari rin po na dito natin ilalagak ang mga pasyenteng ito. So kapag naipatupad po natin na maayos at naumpisahan ito, ang ating expectation po ay madidecongest ang ating mga ospital at tatanggap na lang po ang ibang ospital na mga non-COVID patients para maituloy ang serbisyong pangkalusugan para sa ating mga kababayan. Galing po kay Leigh Alvis ng GMA7, sa guidelines po ng DOH, basta't asymptomatic at clinically recovered na ang pasyente ay pwede nang ma-discharge. Dati, ang sinasabi ng DOH na para makatiyak, dapat 2 negative test results ang kailangan. Bakit po ito nabago? Ngayon po, ang criteria na ipinapatupad ng ating kagawaran sa pagdi-discharge ng COVID-19 confirmed cases ay una, kung sila ay clinically asymptomatic. Ibig sabihin, wala na po silang simptomas. At pangalawa, kung may negative result na kahit isa lang.
Ito po ay maaari ring sabayan na kung sakali naresolba na po ang kanilang mga simptomas, stable po ang kanilang kondisyon, ang iba pong laboratorio katulad po ng CBC, ang kanilang chest x-ray, ay nagbalik na sa normal, maaari na po natin silang pauwiin. Itutuloy po nila ang kanilang quarantine for 14 days at pagkatapos po ng quarantine period ay maaari na po silang kuwanan para po dun sa kanilang repeat testing. Yun pong dati nating patakaran na 2 testing ay binago base po sa rekomendasyon ng ating mga eksperto para hindi na manatiling nakalagak o nakakonfine ang ating mga pasyente na wala ng mga simptomas, nagresolba na, stable. At ang iniintay na lang ay magkaroon sila ng negative na resulta. Pinapauwi sila, ngunit pagkatapos ng 14 na araw ay kailangan ma-test uli at kailangan din tapusin nila ang 14 days quarantine. Ito lang po ang kaya nating sagutin sa araw na ito. Para po sa ibang katanungan, mangyari lamang po na pumunta kayo sa aming DOH Facebook page. Muli, pinapaalalahanan po natin ang lahat, manatili po kayo sa bahay at makipagtulungan para makatulong tayo sa pagsugpo ng pagkalat ng COVID-19. Ito ay maliit na sakripisyo para sa buhay ng bawat Pilipino. Maging maingat sa pagpapakalat ng impormasyon. Ugaliing mag-fact check, tumingin sa verified at legitimate sources at siguraduhin tama ang impormasyon bago i-share. Buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Makakaasa po kayo na magbibigay tayo ng palagiang balita at update sa pamamagitan ng ating social media, Viber community at dito sa COVID-19 Virtual Tracer. Bago po tayo matapos, wala po sa script, gusto ko lang hong ipaliwanag kung bakit po tayo may red band sa aking braso. Ito po ay isang paraan para isignify po ng kagawaran ng kalusugan, para isignify ko po ang ating suporta sa ating sakripisyo ng ating mga healthcare workers. Para po sa lahat ng mga doktor na pumanaw, para po sa lahat ng mga nanatili pa sa ospital ng mga healthcare workers natin na patuloy na lumalaban at nag-aalaga sa ating mga pasyente. Saludo po kami sa inyo. Maraming salamat po at asahan niyo po ang aming suporta hanggang sa matapos po itong laban na ito. Mag-ingat po tayong lahat. Tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po.